What's up guys? So pang play to earn games na naman tayo. Lods, ako pa shoutout sa next vid mo. Pa shoutout baby ko, baby Zach. Boss, pa shoutout naman yung paparating kong anak. At sa video na to, pag-uusapan naman natin tong upcoming Yeti theme at isa nga po itong village management or building game na dito nga sa Wax Blockchain. So nakalagay dito guys, live a life of one of 4 Yeti races. At nung tinignan ko nga po ito guys ay napaka-early pa lang ng stage ng game ngayon. Nasa whitelisting phase pa po sila. So sisilipin natin tong game ko, ano bang gameplay nito, ano bang mga earning potential dito. At syempre po hindi naman mawawala dyan yung mga race na andito. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. SAR. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. At dito bago tayo pumunta dun sa white paper nila para tignan nga ang gameplay nito. Ito po, i-appreciate muna natin yung website nila. Itong logo lang mismo, napanood nyo po yung animation ng logo. Medyo nagustuhan ko po yung theme ng game na to. So isa nga po itong Yeti theme at meron silang game story dito guys na yan nga kung saan nanggaling yung mga Yeti, kung anong mga races na yan, kung ano namang ginawa nila dito sa Armanda. Yung Armanda yung pinakalugar nila guys. So meron silang backstory dito. Basahin nyo po kung gusto nyo malaman. At ang pinaka-concept nga nitong game ay maglalaro ka as Yeti at pwede kang parang mining din to, no? Pwede kang mag-gather ng mga resources dyan sa lugar na yan at pwede ka rin naman lumago as isang malaking village depende sa hawak mong mga NFT. So kung marami kang NFT, may mga iba-ibang NFT kasi dito guys, hindi lang po Yeti, ay pwede kang magkaroon ng sarili mong village at i-manage mo nga yan. Siyempre, mas malaki yung earning mo kaysa doon sa mga players na ang hawak lang po ay itong mga Yeti. At yun nga guys, kaya kung rin po pinaparating sa inyo, baka magustuhan nyo yung game at napaka-early pa lang ng stage ngayon. Sobrang konti pa lang ang tao dyan sa Discord nila guys at andito pa lang sila sa part na nagpapa-whitelist sila sa Atomic Hub. So after ng whitelisting sa Atomic Hub, syempre may verification pa yan. Pero sa NFT Blocks guys, ayan, nakapag-whitelist na sila at na-release na nga nila itong website to. Meron na rin tayong pwedeng basahin na white paper. At sa video na to guys, titignan naman natin yan. Pero ang pinaka-start ng game, yan, marami pang update na dadating dito. Pero ang pinaka-official launch ng game naman guys ay Q4 pa po ng 2022. Pero maganda kasi dyan, di ba? Kung nagustuhan mo yung game, mas maganda talaga na maging early adopter, maging early supporter kasi napakaraming benefits, napakaraming drop na matatanggap na libre yung iba. At syempre, hindi mawawala guys, ay whitelisted ka, di ba? Pag early adopter ka at makakuha ka nga ng magandang presyo kaysa dun sa iba. Pero take note din, nakatapusan pa po ng taon yung pinaka-release ng game. Pero I think sapat lang po yung timeline na yan guys para makagawa naman sila ng isang magandang game. Hindi kagaya na ibang game na sobrang bilis, meron naman sobrang bagal. Ito po ay sakto lang sa tingin ko. So para malaman yung gameplay ng SAR guys, punta naman natin dito sa white paper nila. At dito nga sa white paper nila, sabi ko kanina nakalagay po yung story ng maganda din ma-immerse ka sa game, di ba? Bago ka pumasok or bago mo siya magustuhan. Tapos sabi nga dito sa getting started nila guys, para ka makapag-umpisa ay kailangan mo ng isang Yeti lang at kailangan mo nga ng 2 token. Pero ang total po ng token dito guys, parang Farmers World din po, 3 token sila. At yung mga token na yan, ito nga yung SRE, SRM at saka itong SRW. Itong SRE, ito naman yung energy token nila at ito naman yung kailangan mo para i-restore yung energy. Kunwari mapagod na yung mga Yeti mo, para mabalik yung energy nila, kailangan mo nitong energy token nila or itong SAR Energy Token or SRE. SRM token naman or tinatawag nilang SAR Millennium Token ay ito naman yung pang-restore ng durability ng mga instrument na ginagamit nga ng mga Yeti natin. So parang gold sa FW, pang-repair ng mga tools mo. Dito naman SRM ang tawag nila. SRW naman or ito namang SAR Wood Token nila. Ito naman yung gamit natin sa pagpaparami natin ng Yeti. Inform sa pag-construct natin ng mas maraming bahay nila. So mas maraming bahay yung Yeti or tinatawag nilang cabins dito ay mas lalaki yung village mo, mas dadami yung Yeti mo. At ginagamit din naman itong wood token sa pag-repair din dito sa mga tools in-game. At usapang bahay ng Yeti guys, ito naman yung mga cabin nga at may mga iba-ibang rarity din po ito. Meron silang common, large at villa. Sa common pwede mo mag-accommodate ng 3 Yetis, sa large naman 6, sa villa naman ay 9 Yetis. At sa buong village naman, nakalagay dito yung maximum naman ay 15 Yetis. So parang isang account no, 15 yung kaya mong ma-accommodate dito naman sa village mo. At yung mga Yeti na yan guys, ang ginagawa naman yan ay syempre magtrabaho at kumuha nitong mga token nito. Magpa-farm sila ng energy, ng millennium at itong ang wood. At gamit naman pang farm nila guys, may mga iba-ibang tools sila at may mga iba-ibang rarity din yan. Depende sa rarity, kagaya po nito may axe, may saw, may millennium saw. Tapos pataas po ng pataas yung technology dito. Meron din pickaxe, magkakaroon ng drill. Tapos meron din po ditong Yeti engineer. So may mga iba-ibang job talaga dito sa village mo, no? Depende sa magiging Yeti mo, depende sa magiging tools nila. Dito nga may mga sneak peek sila
medyo ma-cute din yung artwork nila guys. So ayan, makikita nyo may dalang saw yung isa. Ito naman may dalang axe tong malaking yeti na to. Tapos iba-ibang job ng mga yeti na yan, iba-iba yung mga resources na kinukuha naman nila. Tapos usapang resources guys, mayroon din silang mga bonus item dito na pwede ka madagdagan yung pinaka namimina mo or mga nakukuha mong resources pag mayroon ka nito sa village mo. Ito naman ay nilalagay sa isang altar, itong mga amulet. Tapos itong mga amulet na to guys, pag hinalin tulad ko po ito sa FW, ay para naman itong membership. So may bonus, di ba? Every time na magmimina ka, every time na kukuha ka ng resources. At may mga iba-ibang rarity po itong amulet na to. So syempre mas rare, mas maganda yung bonus na binibigay niya. At nilalagay nga po itong amulet na to guys dito naman sa altar nila. So yung altar nila, may mga iba-ibang rarity din. Kung mas maganda nga yung rarity ng altar mo, mas maraming amulet ka, mas maraming bonus para naman sa village mo or para naman dito sa mga yeti mo na kumukuha ng mga resources. Tapos isa pa sa binabalak nila mga NFT dito, mayroon din pong land NFT. Yung land NFT guys, hindi naman po kailangan talaga para makapag-umpisa ka sa game. Ito po ay para dun sa mga may budget lang. Kasi po ang ginagawa ng mga land NFT na yan, pag meron pong gumamit sa land mo ay magkakaroon ka ng commission. At yun nga, mayroon ditong 3 types of land na iba-iba naman yung resources or mga minerals na binibigay. Wooden, Millennium, ito namang energy lands. At ito nga guys, pag landowner, siguro ito talaga yung parang end game mo or para sa mga whale siguro kung sabihin. Kasi every time na may gagamit, so parang Ember Sword ang dating, no? Every time na may gagamit sa land mo, every time na may kukuha dyan, magkakaroon ka rin ng resources kung ano man yung kinukuha nila, magkakaroon ka ng porsyento. So parang ang sarap ng buhay pag nagkaroon ka dito ng land, no? So isa po yan sa titignan natin dito kung gusto nyong maging early adapter. Siguro isa to sa magandang bilhin or magandang i-acquire kung gusto nyo talaga ay lumago dito sa game na to. At yun nga, may iba-ibang rarity din po yung land na yan. So ang pinaka-game mechanics guys, after natin matapik yung mga iba-ibang bagay about naman dito sa game, yung pinaka-mining nga niya or pagkuha ng mga resources dito naman sa mundo ng SAR o ito pinaka-Iceland na tinitirhan nitong mga yeti na to. Tapos pampaikot naman dyan, syempre yung energy, yung durability. Tapos yung mga token yan guys, umiikot naman dito sa mga iba-iba mong pwedeng gawin sa game. Yun nga, pag-repair, di ba? Pag-restore ng energy ng mga yeti. Syempre, pag-craft ng mga cabins, pag-craft ng mga tools mo. At ang pinaka-target mo ay palakihin ng village mo. Pagandahin yung mga rarity ng mga NFTs mo, di ba? Syempre, mas gumaganda yung village mo, mas gumaganda naman yung earning. So, more on village management talaga tong game na to guys. At yun nga, Yeti concept nga lang siya. At ang kaibahan po dito sa ibang game guys, meron po siyang weather conditions. Meron po iba-ibang klaseng weather dito. Nag-iiba-iba po yung mga weather. Depende po sa weather. Baka mahirapan po tayong kumuha ng mga resources. Depende po sa weather. Baka mas kumonte yung nakukuha nating resources. Kunwari, nakalagay dito, may snowstorm, di ba? Syempre, mahirapan yung mga Yeti na lumabas para naman ay magmina. So, pwede siguro palampasin mo muna yung snowstorm o pwede rin naman kahit may storm ay pwede mong pagminahin yung mga Yeti mo pero baka mas mahirapan sila at yun nga, mas konti siguro makukuhang resources at baka mas malaki yung ibabayad mo energy. Yan po yung nakikita ko dito sa concept nila ng weather condition. So, mayroong mga event guys na talagang random nangyayari at makaka-epekto nga hindi lang sa gameplay, syempre sa kitaan natin dito sa game. At same with FW, meron din po itong withdrawal tax at yun nga, may nakalagay dito 5 to 10%. So, nagbabago-bago din po yan every day. So, yan po yung kabuuang concept ng SARG. Kaso nga lang, napaka-early pa lang ng stage ng game ngayon. Marami pa pong madadagdag dyan. Siguro may mga mababago pa. Pero exciting siya kasi village building game siya. Bagong genre na naman sa atin. Di ba marami na tayong tinapik na mga iba-ibang game dito sa Wax. Dito naman panibagong approach na naman yung ginawa nila. Ito naman ay Yeti Village Management Game. At ang sabi nga nila dito guys, ang game concept naman nila, dahil nga marami na silang nakikita, di ba? Lalo na sa Wax, marami na mga more on staking lang din kasi sa Wax eh. So wala masyadong mga gandang graphics, karamihan mga cards lang din. Dito pwedeng maging ganun, pero ang pinaka-target nila ay hindi lang po yung play to earn at magkaroon din ng well-designed na game. At yun nga guys, eye-pleasing graphics daw. So meron silang mga pinapakita dito. Ayan po yung mga 3D models nila ng mundo. Ito siguro yung mundo ng Yeti or tinatawag nilang Armanda. So sabi ko na kanina guys, ay hindi po ito masyadong ma-hype kasi nga napakalayo pa lang. Pero ganyan naman lagi eh. Pagka early pa lang, wala masyadong pumapansin. Pero pag nagkaroon na ng magandang development, dyan naman nagkakaroon ng ingay at dyan nga napo-FOMO yung mga tao. So why not, diba, na this early stage of game ay tignan na po natin ito. Pag nagustuhan natin, baka makapasok tayo sa early adapter. Marami pong benefits ang pagiging early adapter sa mga ganitong mga game. Pero syempre, dapat tignan nyo rin na gusto nyo po yung game at gusto nyo yung gameplay. At yung earning aspect guys ay to follow naman yan. At sa development naman nila guys, wala akong problema dyan. Ang pinaka-risk lang na nakikita ko dito, syempre napaka-early pa lang ng stage ng game. At yun nga, hindi pa sila fully doxed. Pero ang kagandahan nga dito sa Atomic Hub or dito sa Wax blockchain ay yung Atomic Hub na mismo yung magki-KYC. At dito naman guys, nakalagay po yung information nila kung saan silang lugar galing. Sa England nga silang galing. Yan nga yung Millennium Labs. And I'm sure pag naging verified naman to sa Atomic Hub, naka-KYC
naman yan sila know your customer or know your client naman ng Atomic Hub. So kahit pa paano ay yun na lang po yung titignan natin signal pag naka-whitelist sila, pag na-verified sila sa Atomic Hub, kung ayaw man nila magpa-fully docs dito naman sa white paper nila. Pero why not, 'di ba? Pagka nag-agree sila sa isang AMA, baka i-invite din natin sila sa mga future live stream natin para naman ay mag-conduct ng AMA or ask me anything about naman dito sa game. Sana po ay nagkaroon kayo ng information about naman dito sa SAR. Ang lahat naman ng link ng socials nila ilalagay ko naman sa description sa baba. At kung nagustuhan nyo yung game, make sure na sumali kayo dyan sa Discord nila. Dyan po sila naglalapag ng mga update. Dyan po sila nagbibigay ng announcement kung ano bang development at syempre mga sneak peek. At ako po personally, bagong genre na naman ng game para sa akin. Medyo may kahawig lang siya dun sa ibang mga wax game, pero ito po bagong story naman siya ngayon. Bagong theme, bagong approach naman ng game. So I think hanggang dyan lang po muna yung video natin. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!